Uy, nga 2,000. Ay damoy mo pag online sabong din. Parang no ka rin ni ma. Eng libo, kanya nga po ko. Kasi birthday nang yan eh. Ha? Nakalingon muna na eh. Panyalimeng fried chicken, keng Jollibee. Eng libo naman, pamahid me keng kae, Bombay. Kaya ba't tumalan niya ken? Pero ma, di ba 2,000 yung utang mo kay Bombay? Ay dumo ka, paano mo na mga akong pera? Ang kay palaklakan kapag yan bale. Na ano mong titinda ko eh. Oo ma, ay mo na ako sa sumbatan. Balo mo namang manton ko rin ng mga obra. O, pamantulan mo ko pang pera, bala mo na akong pera. O sige ma, dagdagan mo rin. Imanton ko ng obra, ngeni-ngeni mo rin o. O sige, dinanda kang pantunobran eh. Ay damo po tala ka pang obra po ta, kawali ko Kenny panabida ka. Ma ako? Sinabi ko naman kaya ako nang bala. Ako matuno bro. Nung sang manakla akong pera. Andiyan yan ako mag-obra. Ay dumukha wo. Dagdagan ko lo. Ma, nung bisa ka manaklang pero, mangan kang pero. Ay dumukha pa na yan mo ken pamaralas basanda ka po ta.